Hello friendship! Welcome back to my channel. So in today's video, gagawaan natin ng review itong handmade shampoo bar. This was sent to me by ang tindahan mo sa IG. Ililink ko siya sa baba. Ilalagay ko yung store niya and i-display ko siya dito guys para makita niyo kung ano-anong shampoo bar yung tinda nila. And guys, first time ko makakatry ng ganito. Sorry, tighay ako ng tighay. Nakakain ko lang kasi. And gabi na guys. Maliligo ako, itatry ko siya. Eto siya guys. Ayan, and sobrang bango. Sobrang bango talaga. Can't wait na matry siya. And i-update ko kayo later pag na-try ko na siya guys. So yun, ngayon ilalagay ko muna dito ang kaniyang IG account. Kasi guys, wala pala siyang Facebook page and wala din siyang Shopee or shop na ganon. Sa IG nyo lang siya ma-order. And guys, this is for 160 pesos each yata. Yan, hindi ko sure. Ilalagay ko na lang din sa description box kung magkano siya. So, without further ado, maliligo muna ako and papakita ko sa inyo later kung ano kakalabasan ng hair ko. So, yun guys, bago pala natin siya i-try is babasahin ko muna sa inyo yung claims ng product at kung ano yung nakalagay dito sa likod ng takip ng packaging ng product. Good thing is meron siyang expiration date which is September 20, 2021. So, ang tagal pala ng life ng sabon na to, diba? Tapos, yung ingredients niya is nakalagay din dito guys, which is shea butter, jojoba oil, argan oil, fragrance oil. Then, nakalagay na nga is handmade shampoo bar. Then, yung kanyang scent is lavender. Then, nakalagay dito na nourishes and purifies each strand of hair, hydrating your mane and leaving it soft, smooth, and shiny. Yun. And then, merong nakalagay na 65 grams. And, how to use. Rub between hands, create lather, or directly into hair. Massage into hair and scalp, then rinse clean water. Use conditioner for best result. Keep in a dry place. Yun. Yan guys, yung nakalagay dyan. Papakita ko din sa inyo yung nakalagay dito. Lalagay ko siya dito sa gilid guys para makita nyo siya at mabasa nyo. A few moments later. So, friendships, I'm back. And, yan, manuklay muna tayo, no? And guys, sobrang lambot, oh. And sobrang bango ng aking hair. So, yun, bibigay ko yung thoughts about dun sa shampoo. Shampoo bar na ginamit natin. But first, toner muna tayo ng mukha. Maglinis tayo ng mukha, no? Kasi kadiri, nanggaling ka sa biyahe, natulog, hindi ka man lang naghilamos. Hindi gulang. My God. So, ayan na nga guys. Balik tayo dun sa shampoo. Ang ganda guys ng shampoo. Ang ganda niyang gamitin. And sobrang bula niya. As in, pag ginanyan mo lang siya sa kamay mo or diniretso mo siya sa anit mo, sobrang refreshing. And hanggang ngayon, naaamoy ko pa din siya. Ang bango niya talaga. Alam mo yun, madalang ka lang makagusto ng shampoo kasi nga mabango siya. Kaya ko lang siya nagustuhan. And, partida guys, hindi ako nag-conditioner. What if nag-conditioner pa ako, diba? Eh di mas maganda yung hair ko. Kasi best with conditioner. Hindi na kasi ako nag-conditioner guys. Kasi nag-conditioner ako kaninang umaga. Nung umalis ako. Nung naligo ako kaninang umaga. And then, for my face, again, gagamitin ko tong Avon. Ito yung brightening with glutamate. Binabalik ko siya sa box para hindi ko nakakalimutan kung ano yung day and night. Diba? Ulyanin. And ganito siya guys. Yan. So, ayun guys. Try nyo din yung shampoo nila. Ililink down ko sa description box yung wait, sorry, na-blanco na ako. Ililink down ko sa description box yung kanyang IG account. And guys, umorder kayo kasi ang ganda talaga. And all naturals kasi guys. Organic yung gamit niya. Actually, hindi ko alam kung organic nga ba yung tawag doon. Basta natural ingredient siya eh. And malambot siya sa buhok. Then, napansin ko nung ginagamit ko siya kanina habang naliligo ako is lessen yung hair fall ko. Kasi usually, kapag nagsha-shampoo ako, kahit hindi ako nagko-conditioner,
sobrang dami kong hair fall, guys. Pag nasa CR, pag naliligo pa lang, and then pag nagsusuklay. Pero ngayon, wala naman masyadong hair fall. Yun, and sobrang bango niya, guys. Nire-recommend ko din to. Di ba may mga tao na pawisin yung anit? Tapos pawisin, tapos guys, naputol, no? So, ayun, nire-recommend ko siya sa mga tao na mabilis magpawis yung scalp. Kasi ang bango niya talaga. Feeling ko matagal mawawala yung amoy niya pag ginamit niyo siya sa hair niyo. And di ba kasi ganun, lalo na pag nagta-travel, bumabaho agad yung buhok natin. Kasi sa mga alikabok, tapos pag nagpawis pa yung anit natin, or kaya pag nakabagsak na ganyan, tapos nagpawis yung leeg natin, pag nadikit, ayun. Doon mabilis kasi bumabaho, guys, yung ating hair. So, inire-recommend ko yung Handmade na shampoo bar kasi nagustuhan ko talaga siya, and itatry ko siya ulit, guys, and I'll keep you updated about that. So, that's it for today's video. Bye! Love you!